Kaning episode by wala ni siya mga klaro nga mga videos, mga ni mga videos nga mga gipang shoot na ako niya, wala na ako mahuman. So this will be like bits and pieces videos again. So enjoy whatever. Yeah. Ako lang gitasingan ng lens nga 35 1.8. I had again just want to make this intro, but again this whole set is just random videos. Yeah. Magbutang kog mount sa kong camera nga rin para makastorya ko ninyo while driving. Well, what's happening is that nagliko ko kanang left turn. Yeah, kanang malakpan niya ko. Anyway, muna siya kanang mag-try kong upload mga vlogs, daily vlogs lang. Unlisted lang ako. Kung kakamakros mo itong vlog na unlisted, swerte mo! Pero kana siya, muna yung vlogs na personal kayo. Doesn't might not interest any one of you. It's just for me, and that's what I need right now. I just need something to let out what I feel, unsa. And muna siya, kaya Bisaya sa siya. So effort ni siya kay maghimo mo ko ni sa akong English nga vlog. Nya kaning akong Bisaya nga vlog wala pa man monetize. So duha ni kabuok at one single time maghimo ganina maghimo sa Bisaya. So ako na convert to Bisaya, and usually kung mag-convert ka, mag-change yun na ang imong gipadulti. But I'm okay, that's fine. So mura na siya. I'm heading to kanang Swinburne University right now kay nag masters ko information technology, and late na ko. So muna siya. That's the city where I'm at right now. So you can see that's the city. The sunset. Sun's just gone. So that's the city where I'm at right now. That's CBD, and sunset's gone. That's the sa kaklase na ako bay. So I'm heading to the next one right now. Yeah, let's go. There you go. May nga po niya bay around 1:30 na karon, and I woke up around 9 a.m. kanina kay wala lang. And then abot akong hard drive para sa naso, set up ko kanina. And then karon namo ko meeting alas 2. Asus media di ay kaon sa ta spam for today. So muna siya. Yeah, kanang nakungari sa sala ano man ni. Nakungari ka doon sa sala kay sa ubos sa karahin mag-work ko later, pero murag doon lang sa pagkaon dali. So dili ko kaon sala. So mura na siya. Wala pa ko yung masturya kay murag half awake pa ko bay, pero mo na siya. So bay. Alas 5 na niya, ni gloomy, ni ulan na. So dugay ko nag-start sa kung adlaw karon niya. I think it's gonna end with me not doing nothing new and nothing productive, and it sucks. So the only thing nindot karon adlaw is that kanang nakoy nadawat nga duha ka buok hard drive para sa akong NAS ka kung gi-upgrade akong NAS downstairs. The thing is naami may kanang sa post office ba, Post Australia mo tangari. Post na kuan nga kada some items kanang kinahanglan ka mo sign kung madawat ka mga mahalot nga items mo sign ka para surely madawat nimo. Naay usa diha nga basta naka-picture pero dili klaro. Naay usa diha nga niabot siya nga ri ni doorbell ka usa ni gibutang na din yung note. Pisti you have problema na, you have to wait, you have to go to the to the news agency nearby to pick it up. So nahitabo na niya pisting tawahan na wala siya maninguhag tok-tok or kanang makita ko ba. So ni doorbell siya ka usa wala ini tubag iring gid sa note. So sometimes kung Friday mahatag, usually Monday na ko makuha. Kato siya kay nahatag to Friday and gisuot sa note nga Tuesday kay ang Monday holiday man. So nanagod Friday na send dire, pero dawaton ako Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, 4 days after. So annoying siya nga tao, pero na one time nadakpan ako siya, padung siya suwat sa note niya. Kausap pa siya ni doorbell, wala ko pisti tawahan na. But yeah, today nadakpan ako siya, so nakuha na akong hard drive. So that's the only good thing about it. But I hate that guy. Nasa usang nga rin kapag Star Trek migo na kung ibot niya, Miguel, I'm here! Mukha na gana siya. Muna akong ganahan nga. Mailman. Yeah, ma-excite mga kada na mabot nga mail kay may bago or something madawat nimo.
Mura na naglawayo lang ako kay walang gyud tabo karon nag-heater. Kung kay tugnaw padung na winter. Yeah, padung na winter. May 1 is coming and winter is coming. Way ayo bay. Wagi ayo. Kita ang tagma. Siya. So bay, muna siya sunset kapon. Nya kanang wala na ko ma-upload kapon kay kapoy ko kuha sa drone sa sakyanan niya. Feeling sa nako wala siya point sa story. So as of now ako nang i-post kanina or so bay. Okay. So bay, moto siya ang sunset kapon. Wala na ko gi-post kay kapoy ko kuha sa drone sa auto. So karon ako na siyang gi-post. Although gahapon wala siya point sa narrative. And karon mo gyamon siya point sa narrative but ako na lang siya gi-post kay naaman. Wow. So nag-edit ko sa video karon nya na-realize na ako maski na kay screen ngari. Na di kay murag puti ngari de. Piste. Post lang gyapon nato. Kaning episode by wala ni siya mga klaro nga mga videos. Mga videos nga mga gipang shoot na ako nya wala na ako mahuman. So this will be like bits and pieces videos again. So enjoy whatever. Yeah. Ako lang kita singa ng lens nga 35 1.8. I had again just want to make this intro but again this whole set is just random videos. Yeah. Ito akong hard drive para sa naso. Set up ko kanina. And then karon namo ko meeting alas 2. Asus media di ay. Kaon sa ta. Spam for today. So, muna siya. Yan, kanang nakungari sa sala. Ano mo ni? Nakungari ka doon sa sala kay sa ubos. Sa karahin mag-work ko later pero murag doon sa pagkaon dali. So, dili ko kaon sala. So, mura na siya. Wala pa ko yung masturya kay murag half awake pa ko ba pero muna siya. So bye. Alas 5 na niya ni gloomy ni ulan na. So dugay ko nag-start sa kung adlaw karon niya. I think it's gonna end with me not doing nothing new and nothing productive and it sucks. So the only thing nindot karon adlaw is that kanang namagud nakoy nadawat nga duha ka buok hard drive para sa akong NAS ka kung gi-upgrade akong NAS downstairs. The thing is naami may kanang sa post office ba Post Australia mo tangari Post na kuan nga kada some items kanang kinahanglan ka mo sign kung madawat ka ng mga mahalot nga items mo sign ka para surely madawat nimo na ay usa diha nga basta naka picture pero dili klaro na usa diha nga niabot siya nga ri ni doorbell ka usa ni gibutang na din yang note piste you have problema na you have to wait, you have to go to the news agency nearby to pick it up. So nahitabo na niya pisting tawahan na wala siya maninguhag tuk-tuk or kanang makita ko ba. So ni doorbell siya ko sa wala ini tubag iring gid sa note. So sometimes kung Friday mahatag usually Monday na ko makuha. Kato siya kay nahatag to Friday and gisuot sa note nga Tuesday kay ang Monday holiday man. So nanagod Friday na send dire pero dawaton ako Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. 4 days after. So annoying siya nga tao pero na one time nadakpan ako siya, padung siya suwat sa note. Nya kausap pa siya ni doorbell. Wala ako pisti tawana. But yeah, today nadakpan ako siya. So nakuha na akong hard drive. So that's the only good thing about it. But I hate that guy. Nasa usang nga rin taga Start Trucks migo na ako. Kung ibot niya, Miguel, I'm here! Muna na gana siya. Muna akong ganahan nga. Mailman. Yeah, ma-excite mga kada na yung mabot nga mail kay may bago or something madawat nimo. Mura na naglawayo lang ako kay walang gyud tabo karon nag-heater. Kung kay tugnaw padung na winter. Yeah, padung na winter. May 1 is coming and winter is coming. Way ayo bay. Wagi ayo. So nag-edit ko sa video karon nya na-realize na ako maski na kay screen ngari. Na di kay murag puti ngari de. Piste. Post lang gyapon nato.